letra ito? B. Leia, ano ang tunog ng letrang B? B. Chelsea, nasaan ang malaking B? Ito ang malaking B. Nasaan ang maliit na B? Ito ang maliit na B. Wastong pagsulat ng letrang B. Malaking letrang B. Simula sa itaas, gumuhit ng linyang patayo. Linyang pakurba at ng linyang pakurba. Maliit na letrang B. Mula sa itaas, gumuhit ng linyang patayo. Mula sa gitna, gumuhit ng linyang pakurba paibaba. Mga salitang nagsisimula sa letrang B. P. Bata. B. Bawang. P. Bibe. B. Baka. P. Bahay. B. Bulaklak. B. Buko. B. Bintana. B. Baso. B. Bola. Mga salitang nagsisimula sa letrang B. 1. Bata. 2. Bawang. 3. Bibe. 4. Baka. 5. Bahay. 6. Bulaklak. 7. Buko. 8. Bintana. 9. Baso. 10. Bola. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang B. Ano ang tunog? Ang letrang B. Letra B. Letra B. Ano ang tunog?